Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Magandang gabi po sa bawat isa, sa ating mga tagas-baybay ng Tinig ng Pag-asa. Purihin ang ating Panginoon. Sa pagkakataon na ito na muli ay sama-sama tayo na pinag-isa ng ating Panginoon para mag-aral ng kanyang salita. At sa gabing ito, purihin ang Diyos. Alam natin na ang tema ngayong buwan ng Agosto ay tungkol sa partnership. At ito yung nais ng ating Panginoon na bilang una, kapartner natin siya, kapartner natin ang ating mga pamilyang, ang ministry na kinabibilangan natin. Nais ng Diyos na ang partnership na ito ay tunay na maging matagumpay, lalo na sa kanyang harapan. Kaya tayo ay sama-sama na dumulog sa trono ng kalwalatian ng ating Panginoon upang humingi tayo ng gabay, patnubay at higit sa lahat, pangunawa upang kapahayagan niya ay ating makamtan. Tayong lahat ay yumuko. Ama naming Diyos, salamat po sa pagkakataon na ito na muli ay binigyan niyo kami ng oras, o Diyos, upang kami magkaisa sa pag-aaral, pagbubulay-bulay ng inyong salita sa pamagitan ng programang ito ng Tinig ng Pag-asa. Salamat po sapagkat ang opportunity ito ay isang privilege, Panginoon, na ibinigay nyo upang ang inyong salita ay maipahayag, o Diyos, sa larangan ng Lord, hallelujah, ng live streaming sa teknolohiyang ito, Panginoon. Salamat sapagkat alam po namin na ang kapangyarihan nyo ay hindi nalilimitahan ng distansya, ng oras, kaya lahat po ng makakasubaybay, makakarinig ng inyong pangangaral, Lord, ng pangangaral ng inyong salita sa programang ito ay tunay nga, Lord, na lumalim ang pagkakilala at naroon, Panginoon, na ang tunay na partnership higit sa lahat sa inyo ay amin pong magampanan. Salamat. Samahan niyo po kami, Lord, ang inyong katalinuhan, karunungan at kapahayagan ng amin pong matanggap. Salamat, Santong Espiritu. Kayo ang aming dakilang tagapagturo at inaamin namin na kung wala ka, wala kami magagawa. Kaya ang lahat ay pinagkakatiwala namin sa inyo. At ngayon pa lamang po, ang tagumpay, ang papuri, kalwalatian ay sa inyo lamang namin lagi babalik sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise God. Katulad ng sabi nga yung ating pong tema na pinag-aaralan, no, sa Exodus chapter 17, na kung saan nakita natin ang partnership na ginawa nila Moses, Aaron, Hur,
at maging si Joshua kasama noong mga pinili niyang makikipaglaban sa Amalekita. Nakita natin na dahil sa partnership na kanilang ginawa ay nakamtan nila ang tagumpay. At hindi lamang yun, hindi lamang tagumpay, kundi yung tamang timing, no? Napapadali ang gawain, no? Naroon na yung katagumpayan ay nakakamtan sa tamang panahon. At makikita natin na sa ganito mga pagkakataon, walang ibang malulwalhati, madadakila, kundi ang ating Panginoong Jesus lamang. No? Kaya sa oras na ito, ang nais ko namang ibahagi sa atin ay yung characteristic of effective ministry of partnership. Napakahalaga nito, no? Na sabi nga ay sa isang ministeryo, ang effective partnership ay tunay nga na magbibigay ng tunay na tagumpay sa lahat ng gagawin ng isang ministry na pinagkatiwala ng Diyos sa bawat isa sa atin. At higit sa lahat, dito sa Jesus Lifted Up Church na pinagkatiwala ng Diyos sa buhay ni Bishop, maging sa buhay ng bawat isa sa atin, at tayo'y pinagtipon bilang isang buong pamilya, no? At ang isang effective na sabi nga partnership, no, ay ang isa sa characteristics nito sa number 1 natin, ito ay mayroong shared vision, no? Naroon na sabi nga ay mayroong iisang vision na tinutumbok o nilalakaran ang isang matagumpay na ministry na pinagpapartneran ng mga kapatiran po. Ito ay, sabi nga ay, yung vision ay iisa. Kaya katulad po dito po sa Jesus Lifted Up Church, na ang inilagay na vision ng ating Panginoon ay to be a faithful church, motivated to live victoriously as a light in this world, through our first love to our Lord Jesus Christ. No? Ang vision natin dito sa ministeryong ito ay hindi lamang basta yung naroon na magpakarami, no? Dahil sabi nga, our God is not after quantity but quality. At makikita naman natin din sa banal na kasulatan na sa pagharap natin sa ating Panginoon, ano yung kanyang sinasalubong? Well done, the good and faithful servant. Kaya ito yung vision natin, no? Na kailangan i-share natin sa lahat na yung katapatan una sa ating Panginoon ay naroon na maging pamantayan ng ating paglakad, no? Bilang isang mananampalataya dito sa mundong ito, no? Na naroon na yung katapatan una sa ating Panginoon. Sapagkat siya ang unang nagpapadama sa atin ng katapatan, katulad ng sinabi na His faithfulness is new every morning, no? Great is thy faithfulness, no? Naroon na, sabi nga, yung faithfulness ng Diyos na hindi nagbabago kahapon, ngayon, kailanman, ay nais ang ating Panginoon na, sabi nga na sa ating vision, na ito yung ating makamtan, no? Maging faithful tayo una sa ating Panginoon. Dahil kapag itong faithfulness na ito ay nakatanim sa puso ng bawat isa, lalo na ng magkakapartner, unang faithfulness ay sa ating Panginoon, makikita natin na magiging maayos ang lahat, no? Mawawala yung inggitan, mawawala yung tampuhan, mawawala yung division, no? Dahil yung katapatan na ating lalakaran ay hindi lamang katapatan sa bawat isa, kundi una sa lahat ay katapatan sa ating Panginoon. Ito nga yung vision ng church, no? To be a faithful church, motivated to live victoriously. Yon, kaya naroon yung katagumpayan, ano? At ang sabi nga ay magiging liwanag tayo sa mundong ito dahil sa katapatan na yon. At higit sa lahat, mangyayari lamang yon, no? Makakalakad lamang tayo ng may katapatan kung nandoon lagi yung first love natin sa ating Panginoong Jesus. Kaya napakahalaga na huwag mawawala, no? Kaya nga katulad ng na-share ni Pastor Gab sa ating leadership Zoom meeting din Tuesday, no?
naroon na ay nung Tuesday ay naroon na yung relation na talaga ang kailangan sa partnership. Naroon ng talagang napaka maigting na relasyon ang kailangan para magkaroon ng tunay na partnership. At naroon na nag-share ng vision, no? Ano ba yung vision ng bawat isa sa atin? Una, ang mission natin, to preach the gospel, to share the word of God, no? Na ang sabi nga ay ang itataas lang natin ay ang source ng kaligtasan na walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus na siyang nagsabi, siya lang ang daan, ang buhay at ang katotohanan, walang makararating sa ating Panginoon, sa ating Diyos Ama, maliban sa ating Panginoong Hesus, no? Kaya ang isa sa characteristics, no, merong shared vision. Kaya 'di ba laging pinaaalala ni Bishop sa bawat sa atin, no, yung vision. Ano ba talaga yung vision ng church, no? Ang vision ng church ay maging matapat ang bawat isa dahil tayong lahat ay haharap sa ating Panginoon na siyang ultimate partner natin sa mundong ito, no? Na siya nagsabi, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Maaring yung iba nating mga naging kasama noon ay naiwan tayo o napabayaan tayo, pero ang ating Panginoon ay hindi tayo iiwan, hindi tayo pababayaan. Kaya mayroong shared vision na dapat tinutumbok ang isang ministry. At sa atin nga po, ito yung pagiging matapat, no? Maging matapat na servant, no? Na sa iyong paglilingkod, hindi ka naglilingkod kay bishop, hindi ka naglilingkod sa pastor mo, hindi ka naglilingkod kung kanino man, kundi naglilingkod ka sa ating Panginoon. No? Sabi nga, in everything we do, we must do it all for His glory alone. Siya lamang yung ating pararangalan. No? At number 2, naroon na merong shared values. No? Ang isang karakteristik ng effective ministry partnership, merong shared values. Ano ba yung values na naroon na nilalakaran ng Jesus be Lifted Up Church? Ito ay yung family value, no? We are one family. Na ang naisang ating Panginoon sa ministeryong ito, naroon na tayo ay, sabi nga, isang pamilya, no? Isang pamilyang nagtutulungan, isang pamilyang nagmamahalan, isang pamilyang nagsusuportahan. At ito yung nangyayari kapag mayroong tunay na partnership, no? Ang pagiging pamilya, no? Yung concern, naroon yun, kapag ang values natin ay family value, no? Kaya napakahalaga nito. Ito yung naisang ating Panginoon na lakaran natin, lakaran ng Jesus be Lifted Up Church, no? Na we are one family in the sight of God. At alam naman natin na ang ating dakilang Ama, no, ay walang iba kundi ang ating Diyos Ama na nasa langit, na binigyan tayo ng karapatang maging anak ng Diyos sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus, no? Kaya we are one family. Kaya walang dito, no, sa pamilyang ito, walang inggitan, no? Walang selusan, walang favoritism, dahil ang ating Diyos Ama ay naroon na pantay-pantay ang pagtingin sa atin, no? Hindi komot pastor ka o leader ka ay mataas na ang pagtingin sa iyo ng ating Panginoon, kundi tayo ay pantay-pantay sa kanyang harapan. We are one family in the sight of God. Kaya meron tayong shared value, no? Na we are family. Kaya ang turingan natin ay isang pamilya, no? Katulad nga sinabi sa Bible, no, na kapag iniwan natin yung mga iba na bumahayo, iniiwan ang kanilang family, no? Dahil na meron silang mission, pero makikita natin pagdating niya doon sa mission field na kanyang pupuntahan, makaiba yung pamilya ang kanyang nararanasan, no? Habi nga, katulad po kami, no, nung kami ay napunta ng Mindoro, bagamat parang first time namin magpunta doon, pero dahil nga ministeryo ng Diyos ang aming nilakaran, no, pagdating doon talagang
Ang dami naming nanay, ang dami naming mga kapatid na nadatna na naging partner para ang pagpapahayag, ang pagpapalawak ng kaharian ng Diyos ay mangyari at maganap. No? Kaya, yon, meron isang shared values. At ang pangatlo, ang sabi nga, merong shared belief. Ang isa sa characteristics ng effective ministry partnership ay merong shared belief, no? Sinishare natin kung ano ba yung pinananampalatayanan natin, no? Lalo na dito sa atin kung ano dahil kung titingnan natin, ano, maraming mga doktrina, maraming mga kung ano-anong belief na ang lumalabas ngayon na sabi nga ay nakakapagpahamak sa mga mananampalataya, no? Katulad halimbawa yung extreme grace na okay lang na magkasala ka dahil pinatawad na naman tayo ng ating Panginoon, no? Nawawala yung nga, pamumuhay righteously, pamumuhay, kumbaga ano kahit na maging worldly sila, okay lang dahil mahabagin naman ng Diyos. Hindi po, no? Hindi po ganun ang naroon na pananampalataya o belief ng ating habi nga pamilya dito sa J Blue, no? Ang ating belief, no? Yung shared belief natin dito sa Jesus Lifted Up Church, no? Naroon na yes, ang ating Diyos ay mahabagin, pero ang nais ng ating Panginoon, matuto tayong mamuhay righteously na siya yung nabibigyan ng parangal, no? Hindi siya mapapahiya sa ating mga buhay. At nananampalataya tayo na may Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo, no? Nananampalataya tayo na ang kaligtasan ay kailangan at ito'y sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus doon sa ginawa niya doon sa krus ng Kalbaryo. Nananampalataya din tayo sa divine healing dahil ang sabi nga ng ating Panginoon na sa kanyang mga latay tayo ay pinagaling na, no? Nananampalataya din tayo na sa ating pagkakaloob ng ating tithes and offering, ito ay isang paraan na kung saan nabubuksan ang pintuan ng pagpapala at natetest din, no, ang ating katapatan sa ating Panginoon sa larangan ng mga sabi nga ay pinagkakatiwala sa atin sa pamagitan ng belief na ito about our tithes and offering. Natututo tayong maging faithful steward dahil steward nga lang tayo, no? Na sabi nga ay pinagkakatiwalaan lang tayo ng ating Panginoon. Ang lahat ay sa Kanya at naroon na pinagkakatiwalaan tayo katulad po ng nakasaad sa Bible, no, na mayroong pinagkatiwalaan ng talento, 5 talento, 2 talento, 10 talento, no, iba't ibang klase pero lahat ay katiwala lamang, no. Kaya sa ating belief na naroon ang pangangailangan natin sa Santong Espiritu dahil siya ang bago bumalik ang ating Panginoon, no, bago siya umakyat sa langit, ay naroon na iniwan niya, no, ang Santong Espiritu na magiging gabay natin, tagapagturo natin. Kaya we need the Holy Spirit, no? Meron tayong pananampalatayang ganun at may belief din tayo about the baptism of the Holy Spirit dahil ang empowerment ay ang Holy Spirit ang magbibigay sa atin, no? Marami pa yung mga ating mga statement of belief, no? Kailangan alam natin 'yon hanggang sa yung Holy Communion na hindi ito parang ritual kundi ito'y ginaganap minsan sa isang buwan, pero ang kahalagahan nito, ang pagganap nito ay yung pag-alala natin at pagpapasalamat sa kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Hindi ito basta ritual lang na ginagawa, no? At maging ang water baptism, no? Meron tayong ganyang belief na isinishare sa ating mga kapamilya na ang water baptism, hindi ito isang paraan para maligtas ka. No, water baptism is a sign sa public confession that truly you are a follower of our Lord Jesus Christ at naroon na sabi nga binago ng Diyos ang iyong buhay. Katulad ng sinabi sa 1 Corinthians, no,
2 Corinthians 5:17, if any man be in Christ, he is a new creature. All things have passed away, behold, all things become new. Kaya naroon na bago mag-water baptism, talagang nagpapatotoo ka kung ano yung ginawa ng Diyos sa buhay mo, no? Yon, we are sharing same belief, no? At dahil dito, sa mga belief na ito, no, yung statement of our belief, no, ay naroon na sabi nga ay nagiging isa yung pathway natin, no? Isa yung nagiging daanan natin. Isa yung nagiging sabi nga way para makapamuhay tayo at mabigyan ng kaluguran ang ating Panginoon. Amen. At ang pang-apat naman ay yung shared burden, no? Sa isang karakteristik ng effective ministry partnership, we shared the same burden. At ano yon? Ito yung Great Commission ng ating Panginoon. That we must go ye to all the world and preach the gospel. Kaya hindi tayo nananatiling tayo-tayo lang, no? Naroon yung burden na ibinigay ng Diyos sa buhay natin, sa atin bilang mananampalataya, na ibahagi ang kanyang pag-ibig, ibahagi ang kanyang gospel, no? All over the world pa nga no? Throughout the world. Kaya hindi tayo magtataka kung minsan ay dumating ang pagkakataon na madala ka sa ibang bansa. Hindi ito opportunity para yumaman ka, kundi ito yung opportunity na maibahagi mo ang salita ng Diyos, no? Yung burden na yon ng mga kaluluwa, dahil ang sabi nga ay sabi nga, the harvest is plenty but the laborers are few. Kaya kapag meron tayong burden, no, katulad ng mga pinag-aralan natin noon, no, sa ating ay naroon na kailangan yung compassion na nanggagaling sa ating Panginoon ang matanggap natin, no, yung compassion, yung burden na yon, at yun lamang ang magpapamotivate sa atin para gawin natin yung Great Commission. Amen. At ang panglima, na sabi nga, we have shared resources. Yan, napakahalaga nito, no? We shared resources. Ito yung isa sa karakteristik ng tunay na partnership, no? We shared resources through our tithes and offering, through our pledges, no? Yung mission, no? We are sharing yung resources natin na yun para maganap yung pinagagawa ng Diyos sa atin, no? Kaya katulad halimbawa nung nakaraang nagmisyon sila Bishop kasama si Rever at si Pastor Gab, pati si Pastor Paul, nagpunta sila ng General Santos sa Sarangani province, no? Makikita natin na yun ay nangyari because of our mission offering, no? Yung pag-share natin na bagamat di tayo makasama sa paghayo, pero because we are partners, no, we shared resources para magampanan yung pinagagawa ng Diyos, no. Hindi, walang habi nga ay sa partnership na mayroon nagsisharing ng resources, nawawala yung pagkanya-kanya. Talagang naroon yung pagkakaisa, no, kung pagtutulungan, at hindi lamang yon, maging sa ating kapatiran, no, minsan merong mga tinawag dahil kapartner nga, kapag nakita natin nangangailangan ng iba, tumutulong, no? Naroon. Katulad po, nitong nakaraan na magkaroon tayo ng VBS, we shared resources para ang mga kabataan na naturuan, no, doon sa 3 days VBS ay ma-share naman, no, mabigyan sila ng mga school supplies na magiging tulong sa pag-umpisa ng pasukan ngayon, ano. At sa ngayon nga ay katatapos lang sa Parañaque, yung BBS, at sa Alaminos din, no. Ang lahat ng ito ay naganap, no, dahil merong shared resources na ginawa ang ating mga kapartner, ang ating mga kapatiran, no. Dahil may burden na ang mga bata ay matulungan, ang mga bata ay masharean ng, habi nga, ngayon ang ating naging topic ay growing up with Jesus, no. Kaya meron tayong shared resources na nangyari at naganap sa Batulao, Batangas, no.
ah ang last yata ay sa Alaminos, ay sa Zambales gaganapin, no? At ang mga bagay na ito ay nangyayari because we shared resources, and that is one characteristic of effective partnership, no? Kaya purihin ang ating Panginoon. At ang number 6, we shared expectation. Ano ba yung expectation natin? Siyempre, laging tagumpay, katulad nung partnership na ginawa nila Aaron at Hur kay Moses, no? Na talagang kaya sila nagpursiging tulungan si Moses dahil ang expectation nila ay kapag nakataas ang kamay ni Moses, no, ay nagtatagumpay sila Joshua. Gayun din, ano, ang expectation natin ay naroon yung victory lagi, no, sa lahat ng ating gagawin. Kaya tayo ay tulong-tulong, no? Dahil ang expectation natin ay yung tagumpay na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya hindi tayo nagsasawa na magtulong-tulungan to receive, no, to see and to experience our shared expectation. At ang expectation nga natin ay victory. Katulad ng sinabi nga na after ng victory nila Joshua, no, ang Diyos ay inutusan si Moses na magtayo ng altar, at ang altar na yon ay tinawag doon na ang ating Panginoon, He is the Jehovah Nissi. Ibig sabihin, He is the great banner. Ibig sabihin, naroon yung tagumpay talaga. Ganun din, no? Hindi tayo, dahil naroon yung same vision, same burden, no? Shared belief. Kaya yung expectation natin ng victory ay nandoon din, no? Hindi tayo papayag na tayo ay maging talunan dahil nagkakaisa tayo dahil nagtutulungan ang bawat isa. Kaya ang expectation natin, magiging matagumpay ang lahat ng ating gagawin if we have that characteristics of sabi nga ay partnership, no, effective partnership, no, the shared expectation of victory, because our God, ang ating kapartner talaga, ay nagtagumpay na 2,000 taon nang nakararaan. At ang tagumpay na yon ay ipinagkaloob na sa atin, no? Ang sabi nga ay we have the victory through our Lord Jesus Christ. Kaya yun ang nais ng ating Panginoon, na sa buhay ng bawat isa, kapag naroon ang tunay na partnership, laging merong expectation, no? Iba kasi yung naroon na ang expectation mo ay naroon yung mananalo ka, magtatagumpay ka, ibig sabihin you will do your best kapag yun ang expectation mo. Ganyan din sa partnership. Kapag nandun yung partnership natin, we will give our best because we have shared expectation of victory, no? Of victory. At ang pampito ay, ang sabi nga ay, we have shared benefits, no? And blessings. Amen. Sa isang effective partnership po, naroon na kapag nagkaroon ng benefits o ng blessings, hindi ito kinakanya, kundi ito ay isinishare, no? Katulad yung nangyari kay, di ba, kay Pedro, nung ang ating Panginoon ay lumapit sa kanila, sila ay naghuhugas na ng lambat nila, naroon yung kalungkutan, ibig sabihin yung pagkatalo nila sa magdamag na yon, kasi magdamag silang ng isda pero wala silang nahuli. Kaya maaring nung ang ating Panginoon ay lumapit sa kanila, no, kay Pedro, malungkot siya, at naroon na nung sabihan siya ng ating Panginoon, pagkatapos ng ating Panginoong Jesus na mangaral, kasi ginamit ng Panginoon yung kanyang bangka para siya ay doon tumayo at makapangaral, at pagkatapos niya mangaral, ang sabi niya kay Pedro, launch out into the deep, no? Ihagis mo yung iyong lambat. Sa pagkakataon na yon, ano yung sinagot ni Pedro? Ang sabi niya,
Panginoon, magdamag po kaming ng huli, pero wala kaming nahuli, no? Pero magdamag kaming ng isda, pero wala kaming nahuli. Pero dahil sinabi nyo, no, siya ay sumunod. At nung kanya nang ihagis yung lambat, grabe, no? Ang daming isdang, sabi nga ay dumating, at alam naman natin na ito'y dahil sa kapangyarihan ng ating Panginoon. At makikita natin, no, anong ginawa ni Pedro? Tinawag niya ang kanyang mga kasamahan. No? Nagtulong-tulong sila. No? Nagkaroon ng partnership at nag-share sila. No? Na ilagay doon sa ibang bangka yung mga huli. Hindi sinolo ni Pedro, kundi isinyer niya yung mga blessings. No? Gayun din, sa isang tunay na partnership, merong shared blessings. No? Shared, sabi nga ay benefits kung ano yung ating natatanggap sa ating paglilingkod sa ating Panginoon. Ito ay isinishare natin, no, sa bawat isa, no, sa ating mga tamang gagawa. Halimbawa na lang yung Travis na pinagtutulong-tulungan din natin, ano, may partnership sa Travis na dahil ito ay hulugan pa, naroon na merong shared burden, may shared resources, kaya nahuhulugan natin monthly itong ating Travis at makikita naman natin na ano yung benefits nun. Ito ay nagagamit ng mga kapatiran, sinusundo sila, no, every Sunday, no, para sila ay maka-attend. Yung mga malalayo, sinusundo sila ng Travis sa pamagitan ni Brother Mike na voluntarily and dedicatedly na nagde-drive ng ating Travis, no? At katulad din itong nakaraang 3 araw, iyon yung ginamit nila sa pagpunta sa Parañaque para yung mga kabataan natin na tumulong sa VBS dito sa Molino ay siya rin ang tumulong o gumampan sa BBS dun sa Parañaque at ang ginamit nila ay ang Travis. Ibig sabihin, may shared benefits, no? Ang benepisyo ng Travis ay, sabi nga ay nagagamit natin, no? Yung kumbaga na isi-share sa lahat, no? Hindi lamang kung sino lang, hindi lamang halimbawa pastor, no? Kundi para sa lahat, no? Kaya ito po yung mga characteristics ng isang effective partnership na nais ang ating Panginoon una makita dito sa Jesus Be Lifted Up Church na pinagkatiwala sa atin, no? Na tayo ay magkaroon ng shared vision, magkaroon tayo ng shared belief, magkaroon tayo ng shared value, family-oriented tayo, magkaroon tayo ng shared burden, no? Na mag soul win, mag-share ng salita ng Diyos para sabi nga, para sa kalalaganap ng Kingdom of God, mag-shared resources tayo, at mag-shared expectation, at higit sa lahat, mag-shared ng benefits, no? Ng blessing. No? Dahil, sabi nga ay, kapag ginawa natin yung naroon na pinagagawa ng ating Panginoon sa ayon sa gusto natin, ang pagpapala ay susunod. Amen? No? Kaya, purihin ang ating Panginoon sa gabing ito na kung saan napakahalaga talaga ng effective partnership, yung characteristics na ito, no? Para yung tunay na tagumpay, katulad nila Joshua, ay makamtan natin, no? Makamtan natin yung tagumpay na yon. Kaya, sa gabing ito, I pray, lalo na't higit sa lahat, ang mga dinala ng ating Panginoon sa Jesus Be Lifted Up Church, makita ng Diyos na ang bawat sa atin, una, nakikipag-partner sa Kanya, at pangalawa, nagiging partner ang bawat isa sa atin, no? By sharing. Praise the Lord. At tayong lahat ay tinawag, pinili ng ating Panginoon to lift up His name only. Amen. Kaya nga, Jesus be lifted up. At magaganap lamang yon na talagang siya ay maitaas, maluwalhati at madakila if we have that partnership na kanyang kinalulugdan. Amen. Kaya tayong lahat ay yumuko,
manalangin sa gabing ito. Ama namin Diyos, salamat sapagkat patuloy niyong ipinapaunawa sa amin na no man is an island. We need each other. At bago mangyari ito, we need to have that relationship, Lord, una sa inyo. At pangalawa sa bawat isa sa amin upang anuman ang mga burden, anuman ang mga ay maging may share namin ang bawat isa para po sa partnership na ito na nais nyo na makita sa amin ay naroon na maging halimbawa kami, maging example kami sa iba pang mga churches, oh Lord, na tinawag nyo. We are a body, Lord, the body of Christ, oh God, na ang yung body ay hindi magpataasan o magpagalingan, kundi magkaisa, magtulungan kapag mayroong tunay na partnership, oh God. Lord, apart from you, we can do nothing. Kaya patuloy po, Diyos, na kami sa inyo lamang umaasa na kayo ang siyang magtuturo sa amin ng mga dapat hakbangin namin, Panginoon, upang kayo lamang ang malwalhati at madakila. Salamat po sa naging kapartner ko sa gabing ito, sa Tinig ng Pag-asa. Dalangin ko, Diyos, na ito po ay may bahagi din na niya sa iba. At hayaan niyo, Diyos, na ang bawat sa amin, Panginoon, ay madatnan niyo, Diyos, at masabihan niyo na welcome, thou good and faithful servant. Sapagkat ito po ang vision, O Lord, ng church na ito, na kaming lahat ay maging faithful. Una sa inyo, Panginoon. Pangalawa, O Diyos, sa mga pamilya na pinagkatiwala niyo sa amin, at higit sa lahat sa ministeryong ito, na kayo ang siyang naroon na naging inspirasyon, Panginoon, upang maitayo, O Diyos, mabuo ang Jesus Be Lifted Up Church. Salamat ng marami. And we have that expectation, Lord, na sa effective partnership na ito, ang tagumpay ay amin pong makakamtan. Kaya maraming salamat. Truly, all the glory, all the praises, all the thanksgiving belongs to you alone. In Jesus' name, amen and amen. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon. Expect greater things sa mga kapahayagan pa na ibabahagi ng ating mga pastor, no, na maia-assign din dito sa Tinig ng Pag-asa. Kaya good night and God bless us all. Amen.